kagalawan, isang maganda at mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. Sa araw po na ito mga kagalawan ay meron na naman po akong isi-share sa inyo. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol naman po sa kung paano yung paraan po ng tinatawag nila na pagpapalabas po ng hangin sa ating cooling system, o sa English po yan tinatawag po nila na bleeding o burping po. Gamit lamang po ang pinutol po natin na lumang bote ng tubig mga kagalawan. Pwede po tayong gumamit ng imbudo, pero dahil wala po tayong imbudo, ito po yung gagamitin natin. Samahan niyo po ako. Ito lang mga kagalawan, kung nakikita nyo yung ating bunganga ng ating radiator. Kung gagawin lang po natin dyan ay maglalagay lang po tayo ng pampasikip. Pwede tayong gumamit ng goma, pwede tayong gumamit ng teflon mga kagalawan, para sikipan lamang po yung bunganga ng ating sikipan yung bunganga ng ating radiator at wala pong mag-leak na tubig o coolant po. Dito po sa ating owner type Jeep, tubig lang po yung ginagamit ko dito. Kasi nga po, tipid-tipid muna tayo. Nagbabara, muna tayo ngayon kasi nga mahal din po yung coolant. Pero mas maganda po, coolant talaga yung gamitin nyo. Kasi mas mataas po yung boiling temperature po ng coolant. Mas maganda po yun at friendly po yun sa ating cooling system. Ganito lamang po yung ating gagawin. Pasisikipan lamang po natin yan, para sigurado po na wala pong mag-leak na coolant. Kinulang po yung aking teflon, kaya susubukan natin gumamit ng electrical tape. Kahit ano lang naman po, nasa sa inyo na po yan, diskarte nyo na po yan mga kagalawan. Ang importante lang, yung pinaka-purpose na nito ay para hindi po mag-leak yung ating coolant o tubig na ating ilalagay dito sa ginawa nating imbudo na ito. Pasikip. Maluwag pa rin. Yan, tingin ko secure na ito. Buhusan lamang po natin ng tubig o coolant, kung coolant po yung ginagamit nyo. Yan. Tapos papaandarin lang po natin yung ating makina. Ayan nga po mga kagalawan, na-install na natin. Nilagyan na po natin ng tubig. Ngayon pinapaandar po natin yung ating makina. Habang nakaandar po yung ating makina, yung paraan po dyan ng pag-bleed o yung pagpapaburp po na tinatawag nila, dito lang po yan. Upper radiator hose po ng ating radiator ay atin lang po yung pipigain hanggang sa lumabas po yung magbabubbles po dyan o bula, lalabas po yan. Etong sa atin konting-konti lang po, kasi ito ay lang po ito, for instructional purposes po itong natin, sampling po ito, gusto ko ipakita sa inyo. Maganda po itong gawin pagka kakapalit po natin ng coolant ng ating ating cooling system. Pag nag-flushing tayo, nag-refill po tayo ng bagong coolant o tubig, kung ano man yung gamit natin mga kagalawan, gawin niyo po ito. Ito po yung pinaka natin na paraan para i-bleed niya at i-burp yung palabasin yung hangin, kasi hindi maganda na merong hangin po na nasa loob ng ating cooling system. Isa po yun sa mga dahilan na makaka-cause po yun ng overheating sa ating makina, na wag naman po sana Tapos ganyan nga po, habang pinapaandar nyo po yan, pagka wala na po talagang burp paandarin nyo po ng matagal at i-observe nyo po yung inyong itong pinaka-improvise natin na imbudo. Titignan po natin yan kung meron po nangyayaring pagbula. Kahit sobrang tagal na, 5 minutes, 10 minutes nang umaandar yung ating makina, nandun pa rin, hindi nawawala yung bula.
symptoms na po yan. Isa po yan sa symptoms, ano? Posible pong meron na pong diferensya sa ating head gasket at napapasok na nga po ng pressure yung ating cooling system po. Yun po yung isang ano dyan, paraan ng pag-observe nga po, ano? At kung malakas na po talaga yung pressure, makikita nyo po yan dito. Tignan nyo naman, di ba? Dito po sa ating ano, ginagawa natin, ano, kung makikita nyo po, kung meron mang mga pagbula siguro, napakapino, napakaliliit, ano? Mapapansin nyo yan kung medyo depektibo na talaga yung head gasket natin, malakas na yung pasok ng pressure, talagang nagtatalsikan na nga po yan eh. Magtatalsikan po yan, tapos tuloy-tuloy na pagbubbles po yan na malalaki po siya. Ganyan po yung isang ano, paraan natin ng pag-check dyan mga kagalawan. At eto lang, basic lang, pero hangad ko na sana ay nakapagbigay na naman po ako sa inyo ng isang bagay na naman po na may matutunan din po kayo, ma-apply nyo po sa sarili nyo mga buhay. At kapulutan po natin ng aral, ano, mga kagalawan. Hanggang sa muli po, patuloy lang po tayo sumubaybay dito sa ating channel. Pakunti-kunti lang po natin pag-uusapan yan hanggang makarami po tayo. Sabay-sabay po tayo matuto dito. God bless us all mga kagalawan. Hanggang sa muli.